Welcome back to another vlog, and for this video magluluto po tayo ng sardines with Misua and Patula. So ipapakita ko sa inyo ang mga ingredients natin. Una, isang can ng sardinas. Ito naman ang Misua natin. Ito din yung ating Patula. Gagamit din tayo ng garlic, 3 cloves, isang purple onion, green onions, at saka ground black pepper, and salt to taste. Gagamit din tayo ng tubig at cooking oil na panggisa natin. So, gigisahin lang natin ang ating garlic. At lulutuin lang natin hanggang brown ng konti. And then, ilagay natin ang purple onions. Lulutuin natin hanggang transparent na. So, ngayon ilalagay na natin ang ating sardines. And then, nilagyan ko ng 1 cup of water. Ayan. After that, pinakulo ko siya. Ito na, kumulo na. At ilalagay lang natin ang patula. So, nilagyan ko uli ng 1 tasang tubig. 1 cup of water again to cover the patula. Pinakulo ko siya hanggang maluto yung patula, at then nilagyan ko ng isang mahabang chili pala kasi gusto ko yung maanghang konti. And then nilagay ko na yung miswa. Na-pause pala yung video, so hindi na record. Oopsie. So, ayan, na-mix ko na yung miswa, at then, ngayon, i-boil lang natin hanggang maluto yung miswa. So, at ilalagay na natin ang ating green onions. Spring onions. Ayan. So, tinimplahan na natin ng salt and pepper. At pwede rin ninyong lagyan ng konting liquid seasoning para mas umami yung sabaw. Pag gusto ninyo, sa akin okay lang itong yung konting salt at saka yung taste ng sardines. Ito, luto na po siya at ipi-plate lang natin. So, ito na po yung ating finished cooked product, sardines with Misua and Patula. Enjoy! I hope you like it, and don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification button to get notified for my next video.